Alam nyo, dito sa atin, ito makwento ko lang ha, kwento-kwento lang muna tayo. May dalawang klase ng kumakatok sa mga bahay. Number one, yung JNT, mga kapatid. Yan. Alam nyo ba yung JNT? Yung nagdi-deliver ng order sa Lazada at Shopee. Yung JNT. Pag kumatok si JNT, talagang excited na magbukas ng pintuan yan. Ma'am, nandito na po ang order nyo. Excited na magbukas ng pintuan yan. Oo. Ang pangalawa na kumakatok sa bahay, si Inek, mga kapatid. Si Inek. Pag kumakatok na yan si Inek, hindi lang si Inek, yung mga Bombay. Alam mo yung Bombay? Yung sumisingil ng 5-6. Pag yan ay kumatok, ang uutusan yung anak. Anak, buksan mo. Tapos pag tinanong, nandyan ba si ganito? Sabi mo, wala. Sasagot yung bata, wala daw po. Wala daw po si nanay. Ano po yung ibig kong sabihin, mga kapatid? When blessings knock on your door, there is a sense of excitement. But often, adversity, problems, and challenges are uninvited guests. Ayaw natin na ang kumatok sa buhay natin ay problema. Sometimes these adversities come in the form of loss. Nandyan yan para mawawalan ka. Kakatok yan at ang gagawin sa'yo, loss. You will lose some things. Sometimes adversities come in the form of betrayal. Diba? Friends will betray you. This is relationship stress na tinatawag. Sometimes adversity comes in the form of sickness. Kung halimbawa, si Mr. Sickness kumatok sa bahay niyo, Erwin, at sabing ganyan, "Hello, is this the Sao family? Yes, who are you? I am Mr. Sickness." Magkakasakit kayong lahat. That is an uninvited. Hindi ka namin kailangan dito, umalis ka rito, punta ka sa kabilang bahay. Diba? It is an uninvited guest. Sometimes, our adversities come in the form of hardship. Hardship. Mga pressure na nagpapahirap sa atin. And often, listen to me, when all of these adversities come to our life, they disrupt our plans. Naapektuhan yung mga plano natin. Yung mga budget na pambili sana natin ng sasakyan, yung mga budget na pambili na sana natin ng mga gamit, doon na pupunta. Pinambabayad kay Mr. Sickness, pinambabayad sa mga Mr. Utang, kay London, Londito at London. Pinambabayad yan. So yung mga plano natin na di-disrupt, all because of these challenges. That's why, if you ask any person, nobody want to entertain or even invite problems, challenges, and adversity to come to his life. Naunawaan po natin? And often, for many, the immediate question is, why God? Bakit, Panginoon? Why do you allow this to happen in my life? Diba, ang daming mga backslider dyan. Ipila isoda apo, agilunod kapay nukwan, diba? The immediate question is, why God? But let me tell you this, listen to me very carefully. But what if the adversity is not just a random misfortune or a cruel twist of fate? What if it is a tool in the hand of a loving God designed to shape us, to refine us, and to bring out His divine purpose in our life? In other words, let me try to help you find the divine sense in our suffering. The word is divine sense. Ano ang logic dito? Hindi ko maintindihan ang logic. Hindi ko maintindihan. Kaya nga, yung question natin na why God is a question of sense. It is a question of logic. Nagkakaintindihan ba tayo, mga kapatid? Bakit, Panginoon? Kaya let me try to help you this afternoon
find the logic, the sense why God allows these tragedies, this problem and hardship to come into our life. Well, it may not be as grabe as sa nangyari kay Job. But the reason why I will bring out the life of Job, so that anuman ang problema nyo, wala kang karapatang magreklamo kung yung tao na mas mabigat ang problema kaysa sa'yo ay hindi man lang nagreklamo sa Diyos. Wala kang karapatang mag-backslide, tumalikod sa Panginoon, at isara ang pintuan mo sa Diyos. Kung yung tao na mas matindi, hamak, na mas magrabe ang kanyang naging problema ay hindi niya pinagsarhan ang Diyos sa kanyang buhay. Okay? So let's open our Bibles to Job chapter 1, verses 11 to 16. Job chapter 1, verses 11 down to verse number 16. Pag nahanap nyo na, please say aloud, Amen. Akala nyo siguro, ipipreach ko ngayon, yung pinreach ko kahapon dito, di ba? Di na, panoorin nyo na lang yon yung mga hindi nakapakinig. Okay? Let's read together. I want you to read with me. Sa English tayo magbasa. Go. But put forth thine hand now, and touch all that he hath, and he will curse thee to thy face. And the Lord said unto Satan, Behold, all that he hath is in thy power. Only upon himself put not forth thine hand. So Satan went forth from the presence of the Lord. And there was a day when his sons and his daughters were eating and drinking wine in their eldest brother's house. And there came a messenger unto Job and said, The oxen were plowing, the asses feeding beside them, and the Sabaeans fell upon them and took them away. Yea, they have slain thy servants with the edge of the sword, and I only am escaped alone. Nagtira pa ng isa para lang may makapagsumbong sa kanya. While he was yet speaking, there came also another and said, The fire of God is fallen from heaven, and hath burnt up the sheep and the servants, and consumed them, and I only am escaped alone to tell thee. Grabe, Walang logic, walang sense, walang sagot sa tanong na, bakit, Panginoon, hinayaan mong mangyari ito? I want you to know that this was not just a random misfortune na parang, it's so unfortunate it happened. Or a twist, mga kapatid, a cruel twist of fate. But it has a divine purpose. Say the word, divine purpose. Everybody say that together. Go. Divine. Mahalaga yan. Napakahalaga. That's why the title of my message to you is God's Divine Purpose on Adversity. Yan. God's divine purpose on adversity. Amen? Okay, let's go straight to the points. Alright. Why does God allow this adversity to knock on our door? We are not inviting them. We do not want to entertain them. But God sent them to buffet us, to oppress us, and even to test us. Why God sends them to our life? Number one, as we look at the life of Job, is this. Very carefully listen to this, okay? This one word is very important in relation to you and God. Ang tawag ay relationship. The word is loyalty. The value of that relationship is determined by loyalty. Ang mag-asawa, ang value at ang tibay ng relasyon ay nakadepende sa loyalty ng isa't isa sa bawat isa. Naunawaan po ninyo mga kapatid? It's about loyalty.
Okay, let me ask you. Can you say that you are loyal to God? Diba? Now, the question is easy to answer with yes. How do you prove your loyalty to God? The only way for loyalty to be truly proven is when it is tested. Loyalty must be tested to be trusted. Kailangan nga yung loyalty natin, matest yan para maasahan na may loyalty tayo, mga kapatid. Now, listen to me very carefully now. Okay? Adversity, mga kapatid, is not necessarily, kung may problema kayo is not necessarily a sign of God's disapproval. Hindi porke na pag dumating ang mga problema at dagok sa buhay mo, ay parang ang Diyos dinidisapprove niya ang buhay mo. The reason why God sends adversity in your life is because He trusts you. Brethren, listen to me. It is something when we can say we trust God because God is trustworthy. But it's a different story when God can trust you. Pambihira. Sana naunawaan nyo yung sinabi ko, mga kapatid. Ulitin ko It is one thing to say that you trust God because God can be trusted. But it is extraordinary when God begins to trust you. Kasi tayong tao, by nature, mahirap asahan. Tignan mo, kahapon, nagkukwentuhan lang kami dun sa isang pamilya kasi every Sunday, mga kapatid, dahil hindi ko mabisitahan lahat ng mga members due to my schedule and their schedule as well. Hindi magsalubong So ang ginawa ko, pag Sunday lunch, nag-schedule kami ng 2-3 pamilya na mag-prepare ng pagkain at doon na kami kumakain sa Bishop Residence. Doon kami nagla-lunch. Pagkain kami, fellowship kami, sinasabi nila yung mga problem nila, prayer request nila, at namiministeryohan ko sila. One of the families that attended, nagpapatay ngayon ng bahay. Sabi niya ganyan, grabe pastor, 3 months na. Although dumating ang bagyo, kung minsan 7-8 nagtatrabaho, 3 months na yung trabaho namin. Hindi pa tapos lahat yung ground beam. Sabi ko, pambihira. Alam mo, pag si Pastor John ang pinagbantay mo dyan, kahit sweldohan mo pa ng 500 bawat araw, sulit ka pa rin Mas nalugi ka Kasi daw, mga kapatid, ang problema pagka minsan, yung mga trabahador, dahil walang nagbabantay, matagal silang nakatayo, nagkukwentuhan, pag pumunta doon sa store para magmerienda, ang tagal-tagal nila. Sabi ko, si Pastor Jun ang pagbantayin mo. 2 weeks pa lang, tapos na ang bahay mo. Sasabihin ko sa'yo. So, alam nyo na, by nature, hindi tayo maasahan. Kung tao nga, hindi niya maasahan ang kapwa niya tao. Diyos pa kaya na nakakaalam ng lahat ano ang maaasahan niya sa tao. Kaya kung ang point ngayon na pinag-uusapan Diyos ang may tiwala sa'yo, ibang usapan yan, mga kapatid. Naiintindihan niyo ako? Madali yung usapan na may tiwala tayo kasi katiwa-tiwala ang Diyos. Di po ba? Trustworthy siya mapagkatiwala, maasahan ng Diyos Walang question dyan sa Panginoon. Pero ibang usapan kung tayo ay pwedeng maasahan at pagkatiwalaan ng Diyos. Kaya mga kapatid, ang ginagawa po ng ating Panginoong Diyos para makita kung sino ang pwede niyang pagkatiwalaan at loyal sa Kanya, pinapadalhan niya ng mabibigat na problema. It's a test of loyalty. That is why, look I praise the Lord. Halimbawa, itong church natin dyan, grabe naman ang pinagdaanan, di ba?
Kaya alam nyo, yung mga nanatili na hanggang ngayon nandyan pa rin kayo, ibang klaseng loyalty yan mga kapatid. Yan ay loyalty na hindi mabili ng dolyar, hindi mabili ng yen, hindi mabili ng pounds, hindi mabili ng peso. Yan ay loyalty that is not based on circumstance. It's a loyalty that is based on relationship. Maliwanag ba mga kapatid? Kasi ganito yan eh. Ang accusation ng diablo tungkol kay Job, sabing ganyan, kaya lang naman yan sumasamba sa'yo. Kaya lang naman yan matapat sa'yo. Biro mo naman ang ginawa mo sa buhay niya. Hindi mo lang pinagpala, binakuran mo pa. Meaning, you have protected him. He has all the season of blessing all throughout his life. Kaya ang sabi ng diablo sa kanya, subukan mong alisin yan. He will curse you. Yun. Kaya sabi ng Diyos, okay, go ahead, Satan. It's your call. Make my day. Kasi sa Diyos, alam niya sa puso niya, I can trust this man. Yan po ang kailangan ng Diyos sa church natin. Men whom God can trust. Men. Ang tawag dyan sa word na yan is loyalty. Oh, naunawaan niyo mga kapatid? Okay? It is called loyalty. Kaya nga, yung loyalty ni Job sa Diyos, hindi nakabase sa circumstance. Alam mo, listen to me now. Bigyan ko kayo ng isang napaka-importanteng aral sa Christian life. Ang problem ng maraming Kristiyano, bias tayo sa Diyos. Alam niyo yung salitang bias? Say the word bias. Ang ibig sabihin ng bias, one-sided. Alam mo yung one-sided? Parang ito yung kinasal, nasabi nung husband, okay, I will love you for better, for richer, for health. Yun lang. Wala yung negative side. Pwede ba yun? Kayo ba, mga misis, gusto nyo ba na ganyan ang mga husband ninyo? He will only love you for better, for richer, for health. Tapos sabi mo sa kanya, paano pag nagkasakit ako? Paano pag naghirap tayo? Paano pagka tayo wala ng pera? Sorry, iiwan na kita. Oh, walang loyalty doon mga kapatid. Are you with me? Pag mag-asawa ka, hindi lang yung sweet honeymoon moments ang gusto mo sa pag-asawa. Kasama yung hirap, yung walang pera, yung may sakit ng asawa. Kasama yan. Ang tawag dyan, loyalty in marriage. Na you are not only sticking to your spouse pagka may maibigay na maganda, kundi you also stick kahit wala, kahit problema, nandyan ka pa rin sa kanyang tabi. Amen po ba? Hindi yung nagka-problema, hanggang maturog, di ba ang ira kwarton, di tuyagon. Wala ang mga kapatid hello, si bibiyag kay pelag tagakabsat, hanggang malakas jay. Amen. So the problema, diyan ka sa labas matulog. Matay ka't lamok dito ako sa loob. Walang ganunan. Amen. Pastor, may verse tayo dyan. Tingnan nyo to, Job. Kasi ganito, nagreklamo yung misis ni Job Ngayon mo sa Job chapter 2 verse 10. Job chapter 2 verse number 10. Anong nakalagay dito? Tingnan nyo But he said unto her, diba? Teka, bago yung 2:10. Sige, 2:10 muna tayo. But he said unto her, Thou speakest as one of the foolish women speaketh. Para kang katulad mo yung mga babae na hangal. What? Tingnan nyo itong sabi ni Job Shall we receive good at the hand of God? And shall we not receive evil? In all this did not Job sin. Alam mo kung bakit tayo ay nagkakasala, kung bakit iniiwan natin ng Diyos? Because of our human bias. Ganito yan Pag puro blessing ang meron, tapos isanama mo dyan, promoted ka sa trabaho,
idagdag mo pa yung answered prayer mo, panay ang sabi mo, God is real. Diba? God is real. Pero pag nagsunod-sunod na ang problema, ano nang sinasabi mo? Wala naman yatang Diyos. Tignan mo yung bias mo. Wala kang mindset na maisip na kahit parang problema lahat, hindi mo maisip na may Diyos pa rin. Ibig sabihin, may Diyos lang pag blessing, pag problema, wala nang Diyos. Anong klaseng loyalty yan? Right. Naiintindihan nyo yung point, mga kapatid? So, ito ngayon ang pinaka-point. Listen to me carefully. Dapat naka-sistema na sa atin na hindi circumstances ang batayan sa buhay, kundi yung ating loyalty. Bakit, Pastor? Ganito yan. Kung yung adversity ay pagsubok sa'yo, okay? Alam mo ba, na pati prosperity, pagsubok din sa'yo. Kaya either side, hindi issue na, huwag mong sasabihin na, uy, binibless, spiritual, uy, hindi binibless, carnal. Huwag ganon. Kasi kung prosperity, I have seen many Christians, nung yumaman, wala na sa church. Did they pass the test? No. Was the issue prosperity? No. What is the real deal? It's loyalty. May mga kaibigan ganyan eh. Di ba? Ganyan ba tayo sa Panginoon? Kung kailan pinagpala tayo, wala na tayo. Yumabang pa tayo. Hello? So kung yung prosperity ay test, sana ganun din ang tingin natin sa adversity. Huwag ka naman sana pag may prosperity, you feel like God is near. Pag adversity, God is far away. No! Both circumstances, God is near. The problem is, you have a wrong mindset. Kaya dapat magmula ngayon, baguhin mo ang pananaw mo sa Diyos at sa mga sitwasyon. Kung times na sunod-sunod ang blessing mo, sabihin mo, Lord God, these blessings will not change my heart for you. Temporar lang ito, Lord. Gagamitin ko to para sa iyo, Lord. Hindi ito ang magiging hadlang na magiging malayo ang loob ko sa iyo at mas mamahalin ko ang bagay. Ganon din dapat pag adversity. Lord, hindi mababago ang puso ko para sa iyo sa kabila ng mga problemang ito. Katulad ng prosperity, I will be faithful. Ganyan din sa adversity, I will also be faithful. Pag ganyan ang sistema mo, kapatid, you have a loyalty that can never be affected by any circumstance in life. That's the kind of commitment every Christian must show before God. Oh, maliwanag ba, mga kapatid? Paano kung nag-away kayong mag-asawa, mag-church ka pa rin ba? Siyempre. Di ba? Nag-away kayong mag-asawa, mag-church ka pa rin. Oh, halimbawa kahapon, sinabi lang sa'yo, you're fired. Nanggal ka sa trabaho. Mag-church ka pa rin ba ngayon? Oh, yes. Kung kahapon sinabi sa'yo, you are promoted. Aba, kung 3:00 ang oras ng service natin dyan, baka 1:00 nandyan ka na, excited kang mag-share ng blessing mo. Pero pag ang sinabi sa'yo kahapon, you're fired, baka hindi ka lang late, baka absent ka pa. Bakit tayo ganon sa Diyos? Are you following me now? Bakit tayo ganon sa Diyos? Nauunawaan niyo ba? Dapat wag natin ginagano ng Diyos. Dapat tayo maasahan ng Panginoon. Hindi lang pag blines tayo, kundi kahit pag sinubok tayo sa adversity, maasahan pa rin dapat tayo ng Diyos. Amen. Can you say a big amen to that, mga kapatid? Amen. Oh, di ba? Number 2, bira. Dito muna tayo sa number 2. Yung third ang ibigay mo. Okay? Ito yan. Job 5:8. Job 5:8. Ang sabi dito, I would seek unto God. Ang ganda niyan. And unto God will I commit my cause. Tingnan yan. Okay?
Dahil sa mga pangyayaring ito, ano ang naisip niyang gawin? Sabi niya, hahanapin ko ang Diyos. Amen ba? Pakisabi mo nga sa katabi mo, ang Diyos ang hanapin mo. Sabi mo sa katabi mo, ang Diyos ang hanapin mo. Okay. Now, ito yan. Listen very carefully. No matter what happens, either prosperity or adversity, you must look to God. In times of prosperity, look to God. Ang problema sa atin, pag yumaman na tayo, tinalikuran na natin ang Diyos. Hinalimutan mo na siya. No. In times of prosperity, look to God. Okay? And in times of adversity, look to God as well. Naunawaan po ninyo? Para hindi masira ang buhay mo, tumingin ka sa Diyos. Ganito yan, ha? May kwento ako sa inyo. Magtatapos muna ako rito, ha? Kasi alas 11 na pala, eh. Pambirang bilis ng oras dito sa Pilipinas, mga kapatid. Okay? May isang membro ng church. Okay? Ngayon, reklamo sa pastor niya. Sabi niya, Pastor, itong miyembro na to, bakit siya ganun? Di ba? Tapos itong miyembro na to, Pastor, ganito sila. Itong miyembro na to, chinichismis ako, itong miyembro na to. Ang dami niyang reklamo sa pastor. Ngayon, sabi ng pastor, sabi niya, Brad, punta ka sa linggo, sa church. Pastor, sige. Pumunta ngayon ng linggo. Nandun yung mga tao na nirireklamo na sa pastor. Bakit to ganito? Iisipis ako nito, ito ganito, ganyan. Ang pangit-pangit ng pagmumukha nito, ganyan. Parang baliw to, ganyan. Nandun sila lahat, mga kapatid, sa church. Okay? Sabi ngayon ng pastor, tinawag niya, Brad, halika rito, Brad. Sige, pastor. Bakit, pastor? Sabi niya, hawakan mo tong isang baso ng tubig. Kunyari, isang baso ng tubig. Hawakan mo to, ha? Huwag kang magpapahalata, ha? Ikutan mo ang buong kongregasyon. Umikot ka 5 beses. Okay? Pag hindi mo natapon, kung wala kang natapon, bibigyan kita ng 500 piso. O talaga, pastor? Brad. Pag wala ka natapon, ngayon, bawat tapon, ito ay maitiplia, bawat tapon, 100 pesos, Brad, ang babayaran mo sa akin. Mamili ka, magbayad ka, o bibigyan kita ng 500. Pastor, easy lang yan. Hindi nagpahalata, lumalakad yan. Umikot ng 5 beses doon sa kongregasyon. After 5 times, tuwang-tuwa, lumapit na. Sabi niya, Pastor, kahit i-rub mo yung kamay mo dyan sa sahig, wala kang makitang trace ng tubig na nahulog dyan, Pastor. Sabi niya, Dor, akin na yung 500 pesos. Oo. Sabi nga dyan nung pastor, sabi niya, Brad, bago ko ibigay yung 500 sa'yo, tanong ko sa'yo, Brad, nung ikaw ay naglalakad na umiikot at hawak mo yung isang baso ng tubig, napansin mo ba yung nangchichismis sa'yo? Ay, hindi, pastor. Hindi ko napansin niya, nakatingin lang ako sa baso. Okay? Napansin mo ba yung kinaiinisan mong mukha na miyembro? Ay, hindi, pastor. Hindi ko napansin yan. Wala ako napansin sa kanila, pastor. Sabi niya, Brad, ito ang lesson dyan. Okay? Nung nakatingin ka, dahil nakatingin ka dyan sa isang baso ng tubig, hindi mo na sila napansin. Kung nakatingin ka lang sa Diyos, hindi mo mapapansin ang mga negative things na yan ng buhay mo. Ngayon, habang pinapansin mo sila, anong nangyayari? Kumukulo ang dugo mo, nakikita mo yung mukha na kinaiinisan mo. Natatapon. That's why you are wasting your life because you keep looking at people. You keep looking at problem. You want to keep your life intact, look to Jesus. Mga kapatid, listen to me. Pag meron kang problema, may mga tao dyan sa buhay mo, ganyan-ganyan, the always key is look unto God. The reason why God allows these things to happen is to teach you to look to Him. Amen ba, mga kapatid? Sabi mo sa katabi mo, tumingin ka sa baso mo. Amen? Tumingin ka. Kasi darating ang time yan Pastor, ba't naman ganun yung miyembrong yun? Ang isasabi na lang namin sa iyo, just look at the glass of water, brother. Amen po ba?
Praise the Lord. I hope, may natutunan ba kayo? Taas ka ng kamay yung may natutunan ngayon natin. Oh. Will you be trustworthy? Ulitin ko ha. It's a story when you trust God because God can be trusted. It's a whole different story when God can now begin to trust you. Alam niya na kahit anong problemang ibigay niya sa buhay mo, hindi mo siya iiwan. Amen po ba? Praise God. Lord, thank you sa aming message ngayong hapon. Thank you for the opportunity to be a blessing to my brethren. We commit to you this hour. Sana, Lord, you will find us loyal to you, O God. In Christ's name we pray. Amen.